This is a Friday. Short ride lang tayo. Santa Barbara, Calasiao. Punta tayo ng Senyor Tesoro. Tapos kape muna tayo sa Santa Barbara. Tapos diretso tayo ng Calasiao. Friday ngayon. Senyor Tesoro. Time is 5:04 in the morning. Last Friday of the month, guys. Kaya subukan natin mag short ride lang tayo. Kita-kits na lang tayo sa daan, guys. Yun, guys, nauna si wifey natin. Yun, no. Nauna siya. Kaming dalawa lang. Kasi may pupuntahan si Miss Melodia. Shout out Miss Melodia Inan. Yun yung mga ibang bikers. Ang daming nagbabike. Ang dami sila. Santa Barbara na tayo. Ganda ng buwan, oh. Na tayo sa may Malanay, Santa Barbara. Ang ganda naman ng buwan, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ganda ng buwan. Pag sa kanan ka, Calasiao, and then Dagupan. Pag kaliwa ka, going to Urdaneta. Okay, so Santa Barbara na tayo. Welcome to Santa Barbara. Santa Barbara na tayo. Dito tayo sa Santa Barbara, Tanay Plaza. Going tayo ng 7-Eleven. Ano masasabi mo dito sa bayan ng Santa Barbara? Wifey, ano masasabi mo dito sa bayan ng Santa Barbara? Hello. Santa Barbara, welcome to Santa Barbara, Pangasinan. Ganda naman ng street light nila, nasa gitna. Good job, Mayor.
bili tayo ng pandesal dito sa Manisal Bacoora. Oh, hot pandesal. Joan Bakery. Yun o. Bili tayo ng pandesal. 20 pesos lang bilhin mo. Hindi rin natin na mauubos. $20 lang bilhin mo. Ayun guys, so kapit pa ng 7-Eleven para tumingin mainit na kape. Pero ako Berban, so ayun o, may mga service sila. Wow, may tequila, mojito. Tingin tayo. Wow, ayoko na may flavor. Wala, Nestle Fresh Milk. Isang Milo na lang. Tapos isang low fat na yan na lang. Tapos isang low fat. Yes, ikaw. Kape na. Sama natin. Coffee lang daw siya. Parang fresh milk. Ang kinuha ko. Let's go back to that little place where we used to go in the summer days. We dip our feet at the water's edge, and everyone would come along to meet us there. Have a competition to see who can trap for longer. 'Cause every year my body's getting stronger. We can swim all day and dance until the night, but we're not coming home till the moonlight shines. Till the moonlight shines. Do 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 do. Sabi mo sa pandesal, yung karta-kartara. So far, so good. Yan ang mocha daw. Mocha. Guys, so ito yung sa atin, fresh milk. Para naman lumakas ang pagdak natin, mga kapadya. Tingnan natin yung pandesal nila. Wow. Sarap naman ang pandesal ng Santa Barbara. Parang sindan niya. Yan guys, pares na tayo. Tapos na yung pandesal natin. Wala na rin yung Christmas natin. Kaya go na tayo ng Kalasyaw. Tignan natin yung helmet natin. Wala tayo guys. And me butter you up, and me tickle your tongue. Tryna get big, yeah. Ooh.
tayo, papunta na ng Kalasyaw. Wait lang natin. Yung wifi natin. Papunta na tayo ng Kalasyaw. Nandito tayo ngayon sa 7-Eleven Santa Barbara. Papunta na tayo ng Kalasyaw para magsimba. Going tayo sa Kalasyaw sa may Senior Tesoro. wow. Let's go guys. Let's go. Bye Santa Barbara. Yan na. May ruruksin din pala rito sa Santa Barbara. Kalasyaw. Sao, masarap ba yung puto ng Kalasyaw? No, tikman natin. Bili tayo mamaya ng puto. Puto kayo dyan. Baka may mag-order ng mga puto. Ng puto nila. Hindi puto ko. Puto nila.
Yan guys, oh, yung kasama natin at taga mga Aldan. Ito si Mang Pep, guys, oh. Ang veteran. Yan, oh, mga taga mga Aldan din yung mga yan, guys. Masama dyan magano ay. Yan, oh. Yan yung mga kasama natin, yan yung mga bike nila. Sakto. Nandito si Master. Sarap. Nandyan sa taas. Kaya naman yun. Paalis na tayo guys dito sa Senior Tesoro. Baba na tayo. Saan ka kita? Yan yung mga kasama natin. Ito yung mga bike nila. Yan o. Nandito si Boss Charat, ang ating maestro. Yan o. Nandito si Master natin. Mga taga-mga dito mga to. Yan o. Mga taga-mga ito yung mga bike nila. Yan o. Malapit lang yun, di ka lang manhalo. Kaya nga. Oo, mga ready pa tao. Punta tayo. Bukas. Derby, di mo lang ito sila. Oh. Yun guys, oh. Bili tayo ng puto. Putong kalasyaw. Yun, oh. Half kilo na ba? Yun guys, oh. Bili lang tayo ng half kilo na puto. Puto nila. Yun, oh. Ano yung pangalan nyo dito, ma'am? Evelyn's Puto. Yung kalasyaw. Ay, wow. Yun, oh. Sabi nyo lang ang pangalan na Romel Solvita, may discount kayo. Wow. May sample kayo na isa. Yun, oh. Romel Solvita. Yun, oh. Dito yung bilihan ng mga puto, yung mga iba, sarado pa. Yun, oh. Gusto yung mga ibang nagbibinta ng mga puto. Dito yung wife natin, bumili para sa mga puting natin. Bumili siya ng puto. Ito na. Okay, thank you, madam.
Libre naman man. Ano yung mga Mavic ng mga Aldan. Yun o. Mga Mavic ng mga Aldan. Yun o. Mga Mavic. Doon tayo dadaan. Sige dyan na. Pwede naman dyan. Yun yung mga Mavic ng mga Aldan. Yun o. Let's go. Alis na tayo. Sige. Yun guys, so paalis na tayo. Alis na kami. Thank you, thank you. Sige, sige. Dalanan tayo. Alis na kami. Sige. Ingat, ingat, Okay, ingat. sige. Okay, bye-bye. Mauna na. Yun o. Mauna na tayo. Iwan na natin yung mga Mavic. Okay. Tumbok mo yung kita dyan.
Bulalag, isang Mangaldan. Sunod na. Ayan guys, so malapit na tayo sa bahay.